magandang gabi mga kakapsat. Nandito kami ngayon sa bahay nila po kasi nagkakatulad kami ng panibagong mga sticker. Ito, nag-upgrade kami ngayon. Ito, pinalitan namin ng kulay. Mas pinaganda na mga kaibigan. Nakakamot-mot natin. Naubos agad yung unang gawa namin. So ba, takits mamaya sa ano nga po? sa San Nicolas tsaka Town Plaza. It's gusto mga mahal nyo. And credits din pala dito sa cutter. Na to. Ayan o, nagamit namin. Saan galing to? Saan galing to? Napagaling ko. Ikat natin na. Nahihirap na. So ito guys, kikita niya mas maganda na ngayon. Hindi na siya black and white. Solid na solid talaga yan. Solid na siya. Ano? Pang na siya, pang sosyalan na. Tapos na ang aming mahiwagang sticker. tapos na kami mag-cut ng mga maraming sticker. So bale, kita-kits na lang tayo sa San Nicolas tsaka Tayug Town para makakabsat. And let's go! Peace out! So we are here. Nandito na kami sa bahay ng San Nicolas. And let's go! Ano bang makikita dito? Mga design nila dito sa plaza ng San Nicolas. Pero Fast as fuck, boy. hi! So ayun nga, may mga nakakapansin na sa amin. Namin kung makikilala kami dito. Tapos pag nakilala kami, bibigyan kami ng mga sticker sa kanila. Oh, hello! Oh, Hi, guys! saglit lang, bibigyan kami ng mga sticker kayo. Baka gusto niya magpa-shoutout. Uy, sana all. Ano? Lapit ka nga ron, lapit ka nga ron. Ato! Oh, anong pangalan ng baby mo? Ang pangalan mo ata eh? Isa po. Oy, hello Ate Lisa. Oh, shout out dun sa jowa ni Ate Lisa. Tara, bibigyan kita. So ayun guys, bibigay ng sticker si Boss Gamer. Dito, pwede nyo edit yung mga jowa nyo. Pero kami, wala kaming jowa eh. Boss, malapit ng 15. Malapit na yung 14 na bukas. malapit na yung cut-off namin. Ano na? May akabot dun. Kaya ba ba? Kaya ba? Tingnan natin. Walanganin. Kaya. Walang walang jowa, basta may pera. Nice. O sakto, sahod namin sa 15 pala. Yun ang kabalik. Steady. Ready. Yo, di ba? Pag-aangas naman dito, boy. Ganda ng bahay ng San Nicolas. At makikipot lang muna tayo dito. Baka may mga makakilala ba't mag-shoutout bigyan na natin ang mga sticker. Sana meron kasi nakamas tayo eh. Gumawa talaga ng sa ibang bansa pag nakikita mo to. Ayan o. Napaka-aangas. Nagpintas sa Nicolas, kung nakadagaro. Fantastic ah. Malapit na mag-end ng 2022. Ayan si Boss Gamers natin, ang ating motovlogger. Makikita nyo guys, ayan. Ganito kaganda ang San Nicolas. Kung gusto nyo makarelax konti, tapos malapit lang kayo dito sa bayan ng San Nicolas. Puntaan nyo na. O, punta nyo na. Sulit na. Oo. Sa mga Santa Maria dyan. Siyempre sa tayo, huwag mo sabihin. Napakalapit tayo. Kahit bikin nyo na yan dito. Sa mga mag-jowa yan o. Tignan nyo naman. Ang ganda ng lakaran dito. Kaya nga lang, hindi na-open yung dancing fountain nila. Hindi natin naabutan na kami oras. Mamaya ata konteyat. Tayo maabot. Bale, babalikan na lang natin yung susunod. Oo nga. Tapos na ata kasi basa na. Yun. Nice! Ganda! Dito, puro din lang yung makikita mo, maangas. Yan! O, diba? Ang ganda. Ganda dito. Yan, dayuhin nyo na, San Nicolas. Mga ito sa Nicolas Pangasinan. talaga. Sulit na sulit ang pagpunta dito. Ito rin yung inaabangan nila kapag Christmas. Ito sa Nicolas din. Kasi bongga din to eh. Bongga sila magpaganda ng munisipyo nila. Ganun. Paghahandaan talaga nila. Oo. May tanong ako, Oh. saan nga ba nagsimula ang salitang San Nicolas? Pero alam ko dahil kay Juan, Saint Nicolas. Kaya San Nicolas po. Kaya tinawag na San Nicolas to. Really, nigga? Event yata dito, boss, sakto. Tingnan na natin. Let's go! Oh, sticker! Sticker! Oh, Sticker! sticker! Oh, dikit nyo sa mga bike niyan. Kung may big bike kayo, dikit nyo. Oh,
di ba nakikita mo kami? Nakikita mo kami? Diba? Ano sila? Yung kalat na. Salamat, ting. Hindi lang pala tayo nagkilala ng mga bata. Pang bata lang. Ang bata muna ako. Wala, kabataan yung pag-asa ng bayan. Oo, dyan nag-umpisa yan. Kaya silang maraming pag-asa. Senior boss, oh. Ito. Ito rin. Yun, salamat. Ano pangalan mo, boss? Oh, shoutout sa inyo. Ako pwede di ko paano. Oo, sige. Sige, boss. Salamat. So, ayan guys. Dito, kahit wala kang jowa pala eh. Mabubusog pala yung mata mo dito. Busog na yung mata ko, boss. Madami na ba? Oo, marami na. Mas madami sa tayo. May abangan niya sa tayo. Kita ka tayo din mga sa tayo. Oo, di ka naman sa tayo. Diba? Ang ganda rito. Ang dami mo pwede pag-picturean dito eh. Sulit na sulit. Ayun. Pagkakabaw. Si boss. Si boss, boy. Kaya tuloy kaya? Oo. Magbibigay lang kami ng sticker dito, boss. Ano masasabi niyo dito sa Nicolas? Mga madam, mga sir, mga si pastor. Aning pastor po. Live po to. Live. Hello! Saan po banda, sir? Ayun. Tito mo GM. Boss, magbibigay na rin kami ng sticker, boss. Oo. Dito po yung area kung saan ko pwedeng kumain. Sa may gilid lang ng San Nicolas, Pangasinan. Saka marami na yung pagpipilian dito. Hilera na lang yan, oh. Sir Masol, Basta bisitahan nyo lang ito si Tito mo GM. Tito Mo JM. Yan. Masarap yung mga pagkain nyo dyan. Bilakan natin mamaya. Tatama ko. Mga kainan. Ayan. Tapos dun din bilihan ng mga tubig, no? Tapos doon Pipilihan na lang yung sa pagkakain. kaya sa sobrang dami na ng mga ng mga pwedeng kainan dito. Ayun. May mga kaibigan pala tayo nakapesto dito. Sobrang dami na nila. So guys, nakakita ko na mga ating kaibigan dito. Ano masasabi sa San Nicolas? Huwag ka trabawan sa Nicolas Atoy. Yan nga, musta? Ato, ito pa siya kami. Vlog kami mantoy. Ano? Apo saan nang galing ba yung salitang San Nicolas? I mean, gaya nga taga San Nicolas Atoy. Diyan lang San Nicolas tayo. Wen, edad ka di motor yo. Wen, kuya. Thank you! Wen, sige rin nga kayo. Basta ang baon mo na talaga, kapal ng mukha. na. A few moments later. Sobrang dami ng pagkain dito. Nakakatakam na ko. Tingnan ko anong kwan muna. Oo, mga menu dito. Ano may inasal din pala sila? Ayan o. Ito daw o. Ayan o. Ito yung sinasabi niya, di ba? Dito tayo. Dito diba? Oo, ayan o. Install daw sa phone. Ano yun? Ha? Hindi ata. Oo, alam eh. Tingnan na natin anong goods dito, boss. So, what do you think, boss? I don't know. Pero unrealized to add 20. So, eto po. Ano bang kwan na naman? Kakain muna kami mga kapsat. A few moments later. So, ayun, ubos na namin to. Busog na naman. Busog na naman. Kung gusto nyo pong tumambay at kumain dito, magpanalong-panalo. Yung shop nila is doon sa Baba ng tulay. baba ng tulay. Oh. Papuntang San Rafael. Yun, ayun nga po. Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. I'm on to lovely weather for a sleigh ride together with you. It's like snow is falling and friends are calling you. I'm on to lovely weather
sir. May sticker na kayo, boss? Oo, binigyan mo na. Ay! Shoutout ka na kayo, boss. Ronald po. Taga Ronald. saan, sir? Taga saan? Ayaw, dito rin. Sige po. Sige po. Sige po kaya. Opo, opo. Salamat po. Thank you po kaya. Unti-unti. Dami na ako nakakilala. Unti-unti, kontinente. Ito yung sticker namin, oh. Yung kita nyo kanina. Nakita niyo sa bahay. Oo niya, ito na lang. Oh, ano na. Paubos Paubos na. na. Shoutout mamaya doon sa mga kakilala na kayo sa atin. So, tayog. Here we Tayo. are. Let's go!